Back to you. And then, last song na. Last song na talaga ako, ha? Mrs. Joni, ayan, maglalasong na ako, Mrs. Joni. And, ano, sino ba to? Manayping. Ano ba yun? Ano ba yung pinapakanta mo sa akin? Sige, ikaw muna kumanta. Kantahan mo na lang, An. No, sige, kanta. This is my last song. Manayping! Maglasong na ako, ha? Ito, this is my last song. Hey you, here we go again, baby. About the girl na na-meet ko, yo. Mabigat yung girl, man. Gusto mo na bang marinig? Sigurado ka? Arat ka na ba? Alright, here we go. Na may na-meet ako isang girlie na American resident. Taga ron sa Orange Country pero dito siya sa brand. Na-meet ko sa Mimosa, anak ng ambasador. Only girl and chika baby, ang negosyo door to door. Suminya siya sa guard, humingi ng calling card. At ang sabi niya siya daw isang Android iPad. So sa likod ng calling card, doon siya nagpa-sign. At syempre pirmahan ko rin daw ang kanyang behind. Pinaralimusin at ako'y pinabilib. Kinuha calling card at nilagay sa kanyang dibdib. Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, O-L-I-V-E. Sabi ko, baby, what's your game? Sabi niya, all the way, baby. Come on. Si Olive ay aking sinabarin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarin, pero palasapin, aking lasapin. Tinawagan ko ng 9141 DLOBE. Magnolia Desma 1008 is the place to be. Sa pintuan ako ay nag-isip kung anong maa-achieve. Ang mami nasa Germany at ang daddy ay on leave. Ang pusa niya Siberian at ang aso niya pitbull. Dinor niya ko sa bahay at sa loob may swimming pool. Ang tindi talaga ng bahay kasi may elevator. At ang sabi niya, draw ang food nasa second floor. So sa kwarto, pinakita niya collection ng Android song. Pinakita rin collection ng mga tong. Sabi niya, don't like no jokes. Ang gusto niya yung jokes na green. Ayaw niya ng niyayati, gusto sinasubmarine. Come on. Si Olive, aking sinabarin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarin para aking lasapin. Aking lasapin. Olive ay aking sinabarin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarin para aking lasapin. Aking lasapin. Guess what? You know that night, yo, sa waterbed. First time akong nakatikim mo ng day o ng bed. Kalimutan ng house, kalimutan ng food, kalimutan na lahat. If you kill my dog, I will kill your cat. Pinagupit ang pusi niya hanggang sa manggigil. Tuloy-tuloy hanggang sabi niya, tigil, tigil. Nang makita niya chorizo ko, ay nako, tinamay niya. Nag-post lagay ng sauce, tapos sabay bomba. Oh yeah, kahit balik-balik na rin, iyot-iyon pa rin. Ang sabi niya, hayop talaga, you're so galing. Tumiti siya sa akin, and boy, is this what you said? Di tayo magkakalala, pero parang newlywed. Si Olive ay aking sinabarin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarin para aking lasapin. Aking lasapin. Si Olive ay
bibitin pa rin. Gusto niyang lagyan ng margarin para aking yes. So much everyone sa 7 amazing viewer. Thank you for coming guys. I-end ko na po itong live. Ako ang nag-live dito ha. End ko na po yung live. Pasensya na po kayo at kami ay inaantok na. Thank you so much everyone. See you around. See you my next live. And God bless you more guys. Bye-bye.